Asin Hazel? Grabe. Pinoy good nga taste. Wow, oy. No. Daghan kayo tao, see? Everywhere. And this is my food. Rice, dinuguan, barbecue, lumpia. Tapos to, ewan ko ano pangalan yan. So yan. Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head said, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot to go. Lami mong food, chef. Galinyahan ba yun mo taas-taas, ha? Barbecue nila kami. As in, ano jud Pinoy taste jud, no? Kulang na ligwan, eh. Kulang og sauce nga kanang no kako nga ng ketchup nga naay sukag patis, yan ay sili, yan ay onions, pagkalami ah. Jennifer, kato yung mga amiga? Tips day, na day, namin din day, day. Day, kita ko artista. Kita ko artista. Naka night air ang sinina. Sibuan day. Hey, tell me your name, na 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 na. Kanang King Kong ba? Ang ilang halo-halo dahil na yung mga grupo din ng Pinoy, no? Pagkaon nila ka. Kung sila ay din yung parehag lami. Ako nahuna sa ate ko mo, may nila nakakaon mo halo-halo. Ang sarap niya. Ako doon, abot pa rin yun. Naka-autograph yapon na. Kaya ba? Kapinay? Half-half? Dili. Hindi, ganun rosy chick mo kayo ka din. So may sikreto na to. Ha? Ano rosy chick ka ba? So sikreto na to. Okay nga. Anong blush mo kay Karol ka na mong crush? Natural beauty. Daghan, lami pa tamukhaon ko. Tagas kayong linya. Purot na. Purot na, Jod. Kaigatog na ako. Today is gonna be a little something more. Diba? Tanaw lang tayo din. Sorry much. Ngita na po tagkaon din. Taas sa linya sa kanan. On my left is Mustafa. Ayoko yan, mga karibot yan. Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head said, get out and play. 'Cause you never feel this way. Tambay-tambay sa midire and then ito gani, palit mig halo-halo. I think dugay na kay wala na ako kakaon ng halo-halo. I think it's been so long. And then now here it is. 50 kroner. Guys, we have some number birthday. Anyway. Try natin yung ano, first bite. Sarap eh. Hindi pala kutsara dahil suyo ko eh.
special pag siya siya leche flan. Yan na siya ube. Grabe kalami. Tawag sila kung yung festive kayo. See? Ang diha dapit sa Loyo is ang park na kanta-kanta, food, Filipino food, Filipino fiesta. And then there is a side is swimming. Ay! Sige, tingnan mo swimming sa city. See, nice kayo mag-dive diri. And then I think it's just free. You just have to get in. Nice. Gamay ram lang yung story. Masaw mo na siya. Less than a minute ram awa. Max pa na po. Kasi yung story. Oo, nakalimut ko. Sige. Today is gonna be a little something more. I've got Palit na dito amig mangga nga na ay hipon. Pagkalamian naman lang. Uy, 10 kroner lang. Di ba siya mutanaw kay camera shy daw. Di rami ni palit Yummy kayo. Sino yung videohan? Ako self, ikaw self. Kalami ba ni uy? Pagkilang sa tayo. Magkano? Yellow 20. Walo 20. Doha? Isa lang sa ulo. Isa lang to. Ano ba itong binili natin, Day? Basta para siyang ano, Tok nining. di man good na tuknining good. Ngayon yung pangalan nito dahil circle kasi hindi naman ito fishbowl. Oh, ang Hello guys. Busog na kami, pauwi na. Ang problema ngayon, hindi kasi kami taga rito talaga. Medyo nasasaag kami guys kung saan kami pupunta. Asan ba yung bus station? Nagpunta kami doon hindi naman pala yung bus station na yun. So tingnan nyo. Bakit naman nakatagilid to? Tingnan mo dahil. Hambag na kong lawas din guys. Makita na ko sa inyo hanapin nag-exhibition. Tanaw. There you go. Kita ba? Clear? Nindot ang weather today Daghanas gawas. Haba? So nato din Unya. Sumuha natin ito no. Sige. Try na to, try. Sure ka ha? Basi masay. Mas magdaghan naging lakaw dito. Mo gani, dahil mo may galakaw diri Pero dapat. awa dili bita. Yara, i-stray sa taglakaw tanaw to siya may tabo. Tot ba? Magkato na awa na ikuan. Oo. Magkato lagi to. Saag ang pudaan ni Gilabang tamay tagsakto na atong giagian ba? One ticket lang ang ginato aday. Tot mao guro ni no. Feel na ko mao na gyud ni Isel. Sakto na gyud ni pagkalakaw. May hago ni mo god. Hain ba? Perfect. Lagi. Pero Tumi ko dai. di ko ay bugat. Lakaw-lakaw sa tadiring. Kita na ko mo ba ng yellow diha ang bus station? Sure ka nga dito mo labang? Oo. Ngano lagi nang Perfect. okay, good. Patay perfect na, Miss Perfect. Nawiwiwi ako Uy, ka duwa ko linya-linya dito ay ikaw magwa. Kuan man gud oy, taas kay linya ako na nandiyan ni agwan tahon oy. Dai mo gina siya dai sakto. Pagkuha ko sa kong bana day. Nya di lang kay apil. Di mo kuha na smatin sa station I think. Ano man orasa? Kuha na oy, dali unsa na apit na la city. Di ba orasa ba na din ha ba? Aw. Mo stop 45. Ha? 51. 45 so na din ha. So unsa naman oras ron? 44. Okay. So hapit na. Hapit na pagawas na mga ticket natin diyan. Bas, unsa man din siya? Ano ginakaputang?
Organized ba diri uy? Mushig Harry Potter, charring, arrange. Dili daw kami ng may inom guys. Sa sana na kami. Station, Copenhagen. Doon na. Pero may napampuy tubig ay kabak nang nahurot yung tubig. Ayan. Ako may gainom. Katong dito ka nangihi ka. Ininom ko yung tubig niya ay. 11. 11. Hindi tinabigyan sa gamitin ako saan. Sa pinakamanyag na. Kung sa'yo gamitin mo. Inita, dili. Uy, itong mga tinda nila dito ah. Mango, melon. Magpatag yun ang mga sensiyong tanong. Ito pinagkwarta mo mo. Ah, daghana, uy. Ana, uy. So, ano na? Copenhagen Station. Unsa ka dito tawagan ni Dinhigyo? Central Station. Oh, Central Station dahil. Ang luwang. Tapos may mga food area, may sunset, may basta ang dami-dami. Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special. Ang sasakyan namin is dito sa track 9 to 10. Hello here. Ato, pa-exercise yung dito tani. Gubay lang escalator. Welcome to Copenhagen. The magic This is a Pagalen. Okay. Sabi, hindi nakabuka yung pumasyon na eh. You'll find it, uy. Don't worry. Nadire isan. Check in na tayo. Even if 16 minutes pa lang. Ooh.